Construction po ng Arzadon Road sa Dagupan City sinuri po ni DPWH Secretary Vince Dizon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Binigyang diin ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang papel ng mga mamamayan sa pagtukoy ng mga infrastrukturang nangangailangan ng agarang aksyon matapos niyang inspeksyonin ang kasalukuyang konstruksyon ng Arzadon Road sa Barangay Mayumbo, Dagupan City noong Hunyo 16. Sa kanyang pagbisita kasama si Mayor Belente Fernandez, binanggit ni Dizon ang isang concerned citizen na nagbahagi umano ng reklamo sa social media kaugnay ng kondisyon ng naturang kalsada. Merong isang kababayan tayo na nag-upload ng isang video, I think 2 weeks ago or last week lang, na merong project dito na nakatenga. Itong problema ng baha dito sa Mayumbo. 20 years daw na hindi na-aksyonan. Tama ba? Tama po. Ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin. Ang priority ng DPWH ngayon, finish the unfinished. Tapusin yung lahat ng mga nakatenga. Napakarami niyan. Kasama na dito sa Dagupan. Ibinahagi naman ni Mang Alberto, isa sa mga residente ng Arzadon compound, na halos 20 taon na umano nilang nararanasan ang pagbaha sa ilang bahagi ng kalsada kung saan umaabot hanggang tuhod ang tubig tuwing malalakas ang pag-ulan. Matagal-tagal na taon na po, ma'am. Simula ng nakatira na kami dito. Pero pag umumpisa na yung tagulan talaga, siguradong tubig na dito sa daan. Kaya yun maabot ng hanggang dito ang tubig, ma'am, na naabot nung last na typhoon. Sa kasalukuyan, sinasagawa na ng DPWH ang road construction sa lugar at target itong makompleto ngayong Hunyo. Nagpasalamat din ang alkalde ng lungsod sa ahensya para sa agarang pagtugon sa matagal ng suliranin ng mga residente. Una, gusto kong magpasalamat po kay Secretary Vince Dizon dahil sa mabilis na aksyon ang kanyang ginawa dito sa ating lugar. Alam natin nakapending itong kalsada na ito, and for the past 20 years talagang mahirap pong daanan nito dahil sa pag may bagyo na po, mataas na po ang tubig. So ang importante po dito, magkakaroon ng access ang mga tao during emergency o mga relief operations, magiging maayos na po. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.